ang pamamaraan ng salap sa pagsasaulo ng Quran. Nahati ang mga tao sa pagsasaulo ng Quran sa dalawang nasa magkabilang panig at isang nasa gitna. Grupo na iniwan nila ang Quran at hindi nila ito binabasa at grupo na nagbabasa ng Quran subalit walang pagninilay-nilay nito. At ahlus na, ibilang nawa tayo ng Allah mula sa kanila. Sa bawat araw ang mga salafus sale ay nagsasaulo ng sampung ayat. Sa bawat araw ay pinag-aaralan nila ang kahulugan ng mga ayat na ito at pinagninilay-nilayan nila. Sa bawat araw ay humihingi sila sa Allah ng tulong para sa pagsasabuhay nito. At ito ang pamamaraan ng salaf. Hindi nila iniiwan ang pagsasaulo kailanman. At hindi nila iniiwan ang pagninilay-nilay at pagsasabuhay nito. Kaya't ano ang gagawin mo? Sa bawat araw ay magsaulo ka. Halimbawa kung nais mo na basahin ang paliwanag ng mga ayat na ito, maaaring kumuha ito ng mahabang oras. Sabihin natin hindi. Sino ang nagsabi sa iyo na ito ay kukuha ng mahabang oras? Kumuha ka ng maikling aklat sa tafsir. Ito ang payo ng mga ulama ng tafsir. Tafsir ni Sheikh Abdurrahman bin Nasr bin As-Sa'di. Ito ay isang aklat sa tafsir na madali at malinaw. Ang sampung mga ayat na ito, wallahi, ay hindi kukuha sa iyo ng limang minut. Ang pag-iwan sa Quran, sinabi ng Allah, وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبِّ إِنَّ قَوْمِ اتَّخَدُوا هَدَ الْقُرْآنَ مَهْجُورًا Sinabi ng Allah at sinabi ng sugo, Aking Panginoon, tunay na ang aking nasyon ay kanilang iniwan ang Koran. Iniwan ang pagbabasa nito, iniwan ang pagninilay-nilay nito, iniwan ang pagsasabuhay nito, at iniwan ang paggamit nito bilang gamot. Muli ang mga tao sa pagsasaulo ng Koran ay nababahagi sa dalawang magkabilang panig at isang nasa gitna. Grupo na hindi nagbabasa at walang bagay na ginawa at iniwan ito at grupo na nagsasaulo subalit walang pagninilay-nilay. Sila ang mga kawarij, mga nagbabasa ng Quran subalit hindi umaabot sa kanilang mga lalamunan. At grupo na nagbabasa ng Quran at nagsasaulo nito araw-araw, pinagninilay-nilayan nila ito at humihingi sila ng tulong sa Allah para sa pagsasabuhay nito. At ito ang pamamaraan ng salaf.